Eh, bumili na ako ng bago kagabi. C11 lang. C11 lang, yung mura lang. Realme. Pang ML ko lang. Asa ka? Ha? Tama. Dito pa. Ano isa? Soap number 5? Mata, utak pala. Mata. Hindi kasi pangat yung cellphone na yan. Bago. Uy, naantok. Ako kasi ako kawantak mo. Binili ko kagabi. Palawag pa lang ako. Tulog kasi ako gabi pagpagabi. Ilang ano to? One game lang naman. Ano to? Wala pa nga, papaload pa nga lang. Oo, kasi magdadawload pa ako. ML, wala pa na. Magkano ba? Tumas na ba? Stay. Wala ba? 25 lang. 25. Hindi 25 nga. Gagawin siyang 30 ah. Ano? Dapat ko na. Papaload ko na ako. Dapat ko na. Magkakasin pa lang siya. Steak? Papakasin. Yan. Uy, naantok. Yung pala naman, yung mga pag mo, di ba? Yung pala gagamitin mo ako. Bago na naman. Paano kasi sir?